yung bata. Ano? Sa baba. Bye, ingat kayo. Wala na pala tayo. Sige na, sige. Iwan kami ni Bilas. May pera lang tayo last, nakasama sana tayo. Yay! First day niya sumakay ng barko. Agad tumakbo. Tulas ka. Ayun na. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Condolence pala sa bayaw ko si kapatid ng asawa ko. Condolence sa'yo. Family Kalas. Condolence po sa pamilya. Dito ngayon tayo mga kawaray, nagtitinda sa Pagkita. Ay, may dadaan pa. Lang. Siya, ulis. Shout out. Shout out mga kawaray. Dito si Iris. Yung pare ko, uminom na naman ang cook, nakaburaot na naman yata. Kadali na naman yung kumpare ko. Tayo, bilhin natin mais. Mainit. Kita nyo ba? Naalis sila ngayon. Uuwi sila ng probinsya yung asawa ko mga kawaray. Kaya puntahan ko muna sa gate bago sila umalis. Matumal na araw. Magkano palang benta? Martis ngayon, pero ang tumal na may tao naman guys. Malapit na ang mahal na araw. Sunod na linggo na. Kaya nagre-reserve ang mga tao ng pera. Okay. Mais ko. Mais, bili na mais. Tarala. Uwi pa lang ng probinsya yung asawa ko. Tatlo sila, kapatid. Kaya nandulin sa bayaw ko. Yung pare ko. Wala kaming bentang dalawa. Bin! Pare! Shout out! Anak nan. Shout out! Huli! Huli! Guys, punta tayo dito sa may sa may mga kawaray, punta tayo dito sa may gate. Lalabas na sila, uwi na sila ng probinsya. Mag-ina ko. Kaya ingat kayo. Miss ka pa yung dalawa kahit panay-away tayo. Lag lang natin para may tayo guys, may video, may upload tayo para makakuha na natin $10 para makasahod na tayo. Patawid lang ako ng kalsada. Pinaiwan ko muna yung mais ko dun sa kumpare kong Roji. Tulungan lang natin, matawid lang tayo sa kalsada.
tayo tawid. Yan. Kawaray. Ay, mahaba na. Namilis. So, may simbahan, no? Bayan ng simbahan. Kung sino nakakilala sa akin, pasyal kayo rito. Tagay tayo. Joke lang. Taxi pala sasakyan natin nila. Ayan na. Ayan na sila. Ayun. Uwian na sila. Wait. Saan ba si Rodel? Ang gamit mo? Hey, bye-bye. Uy, saan si ano? Kasama ba si Rodel? Kasama si Rodel? Bye. Bye-bye. Okay, shout out ka dito. Kita nyo lula nyo, oh. Nakikita nyo dun si lula nyo, oh. Pasya lang bibigay ko, oh. Asan ka? Asan na kaya? Excited na lugar magkita sa plano may ito. Okay na. Bye. Kaway ah. Oh, yung bata. Ano? Isa pa ba? Bye, ingat kayo. Ay, wala na palang kanin ko. Sige na, sina. Ha? Oo, luto na lang ako. Sige na. Ako na nga bahala. Ingat kayo, te. Ha? Ikaw natin sa harap. Iwan kami ni Bilas. Kung may pera lang tayo last, nakasama sana tayo. Ayan guys, umuwi na sila. Alis na sila, alis. Ingat kayo, main. Nak! Diyan! Shhh! Diyan! Diyan! Huwag mo nang buksan. Shhh! Bye-bye! Hey! Shhh! Uy! Sublado ka! Ingat kayo. Tayo mag-ano nyo. Guys, balik na tayo ng palengke. Nakita ko na yung mag-ina ko. Pinasakay na namin ng taxi. Yan. Hindi ka namatay. Ayan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Roji, oh. Dati every week isa eh. Huli. Shout, ang pangalan niya nun? Yulamar vlog, shout out. Hoy, binta. Walang binta? Dali pa ako ng pare ko, walang binta, grabe. Shout out. Walang binta, pre.
Yay! First time niya sumakay ng barko. Pagkat tumakbo, nadulas ka. Ayun na. Tas mahog ang cellphone, no? Patay. Ingat anak ko, Mark yan. Nakasakay din yung bata, yung anak ko sa Roro. Barko papuntang Maasin Liti. Tuntua oh. Tuntua si Bibi Waray ah. Bye bye.